Sa ating minamahal na Kura Paroko, Father William. Sa ating minamahal na Formator, Father Ferdy. Sa ating pong mga minamahal na mga kapatid kay Kristo Yesus, sa mga nakikiisa sa kanilang mga tahanan para sa pagdiriwang natin ng banal na misa ngayon, ninanais din po namin na kayo ay nasa mabuting kalagayan. Halos tatlong linggo po, Uh, na ang aking buhay ay puro graduation, recognition, moving up, at lagi ko pong binabanggit sa mga humiliya doon po sa mga misa, sa graduation, sa moving up, at sa mga recognition, na ang graduation ay pagtatapos at bagong simula. Ito po ay pagtatapos at bagong simula. Merong natatapos, sabalit meron ding bubuksan, meron ding bagong simula. Pitong taong, pitong taon na ho nakakalipas nang ako po ay dumating dito po sa inyong bayan, dito sa Binangonan. Naalala ko po nung panahon na kunsaan saan si Bishop Francis ay sinabihan ako na malilipat ako dito sa Binangonan. Ang una kong nasa isip noon, naku, napakalayo ata nung binangonan. At totoo po, kapag alimbawa maglalakbay po ako papunta rito, aabutin ng dalawang oras, kuminsan lalo na nung ginagawa po yung kalsada doon sa bandang pantok at saka doon po sa may pag-asa, talagang halos aabutin ka ng dalawang oras para makarating dito sa atin sa Santa Ursula. Sabalit so sa kabila ng lahat ng yon, Nandi dito po ako at nakapitong taon dito po sa bayan ng Binangonan. Hayaan niyo po na ang pagninilay po natin ay sumentro doon sa ating pong unang pagbasa ngayon. At ito din po yung laman ng aking puso, ng aking pong damdamin sa mga oras na ito. Ngayong ako po ay aalis at magsisimula ng aking bagong misyon doon po sa Cainta Catholic College, sa Sacred Heart Catholic School of Cainta at sa Nativity of Our Lady sa Marikina. Tatlong bagay po ang nais ko pong pagnilaya natin. Sabi po doon sa ating unang pagbasa ngayon, tatlong bagay din po ang binibigay dito. Manalangin, manatili, at mahabag. Tatlong bagay. Manalangin, manatili, at mahabag. Yung una po ay panalangin. Nandumating po ako dito sa Santa Ursula, nakita ko po ang mga tao dito malalim ang buhay pananampalataya, lalo na sa panalangin. Panalangin. Sa panalangin, tayo ay tumatawag sa Diyos, tayo ay dumudulog sa Diyos, sabalit sa panalangin, tayo din po ay nakikinig sa Kanya. At ito rin pong pagkakataon na ito ay araw ng pasasalamat. Misa, pasasalamat ko din po para po sa Panginoon na nagkaloob sa akin ng misyon. Sa panalangin tayo ay nagpapasalamat sa kanya at lagi ko po itong inuulit-ulit na kapag sinabi nating pasasalamat, yung salamat ay galing sa salitang ugat na lamat at sinoy nakakapagpasalamat yung taong may lamat na sa kabila ng kanyang lamat, sa kabila ng kanyang kakulangan, sa kabila ng kanyang kahinaan, nandoo na siya ay kinalugdan, nandoo na siya ay binigyan, naroroon na siya ay binigyan ng Panginoon ng mga biyayang nararapat para magpatuloy ang kanyang buhay at ang kanyang misyon. At ngayon ako po ay nagpapasalamat sa Diyos na nakita ko po ang bawat isa sa inyo ay naging bahagi ng aking buhay, ng aking misyon bilang isang pari. Dumating po ako dito sa inyo, ako po ay 35 years old. Ngayon, after 7 years na ako po ay aalis dito bagamat pumuti ang aking buhok dito sa Binangonan at uh, uh, hindi ko alam kung mukha pa ba akong batang tingnan ano sa dito pagkatapos ng pitong taon pero punong puno po ng pagpapasalamat ang aking puso sapagkat nakita ko po sa bawat isa sa inyo ang mukha ng Diyos uh, at yun po yung yung isa sa ipinagpapasalamat ko sa Panginoon na hindi po ako nahirapan dito po sa bayan ng Binangonan sapagkat nakita ko po ang uh, biyaya ang pagpapala ng Panginoon. Lalo na po dito po sa akin pong misyon sa Binangonan Catholic College. Bagamat mahirap yung misyon sa mga paaralan, marami pong mga struggles, marami ding naging crisis, marami din pong mga mga pagsubok akong pinagdaanan. So balit, alam ko po na nando doon yung malalim na pananampalataya na pinaguhugutan ng bawat isa. At lahat ng yon ay dinadala po sa panalangin. At yun naman po ang buhay ng ating Panginoong Yeso Kristo. Alam natin po yan na ang ating Panginoon na doon yung kanyang uh, patuloy na pagtawag sa kanyang Ama. Pumupunta siya sa ilang at doon siya'y nananalangin. At sana po mga kapatid, ito rin po yung akin din pong iiwan sa bawat isa po sa inyo na patuloy po nating patatagin, palalimin at magkaroon ng matatag na buhay panalangin. At patuloy niyo din po akong isama sa inyo pong mga panalangin. Uh, kami pong mga pari, ano, sa aming pong pagmimisyon, uh, hindi po hindi po ganoon kadali ang buhay ng isang pari. Uh, so ito po ay nagiging madali kung naririyan po ang tulong at suporta ng bawat isa po sa inyo. So yun po yung una na nais ko pong bigyan ng pansin. Sabi po, ni Apostol Sanuda sa ating unang pagbasa ngayon, lagi kayong manalangin. At doon sa panalangin, doon tayo lalong mapapalapit sa ating Panginoon at mapapatatag natin ang ating buhay pananampalataya. Sa buhay panalangin, tayo ay nabubuklod. Tandaan natin kapag tayo ay nabubuklod, kapag tayo ay united, nandoon na tayo ay nagiging matatag. Kapag tayo ay divided, kapag tayo ay watak-watak, doon tayo nagiging mahina. Kaya nga, sa panalangin, tayo ay nabubuklod, tayo ay nagkakaisa. Yun po yung una. Pangalawa, sabi naman po dito, manatidi. Manatidi kayo sa pag-ibig ng Diyos. Uh, sabi ko nga sa inyo kanina, uh, kapag pumupunta po ako dito sa binangonan, lalo na po nung uh, nagarun po ako ng office doon po sa kainta, kapag uuwi po ako dito sa Binangonan, ang layo, ano, uh, ang tagal ng oras. Kung minsan kapag uuwi ako doon, natulog na ako, o kaya nasagot ko na lahat ng email, pagtingin ko, ay, nasa Binangonan pa din pala ako sa, sa tagal, ano, lalo na sa traffic. Pero alam nyo, aalis po ako dito na ang Binangonan, ang BCC, ang Santa Ursula, ang malapit sa aking puso. Sapagkat nandoon po yung nakita ko yung mukha ni Jesus sa bawat isa sa inyo. Nakita ko po kahit sa simpleng pag-aaruga, pangungumusta, pagbibigay ng pagkain, uh, nandoon po yung at panalangin, yung assurance na Father, lagi ko po kayong ipinagdarasal. Father, salamat po sa homily. Father, salamat po sa inyong presensya. Yung pong mga simpleng bagay po na yon ay malaking bagay para sa akin at yun po ay mananatili sa aking pong puso at kalooban. Sabi nga ni, sa ating unang pagbasa ngayon, manatili. Manatili tayo sa Panginoon at doon tayo kakapit, doon tayo aasa, doon tayo sasandal. Diba nga, sabi ng Panginoon, uh, manatili kayo sa akin. Kapag hindi kayo nanatili sa akin, kayo ay matutuyo, no? kayo ay ma, mawawala ng buhay. Pero ang nananatili sa akin ay magkakaroon ng buhay. Kaya nga, iyon po yung pangalawa na nais kong bigyan ng pansin. Manatili. Sana po patuloy tayong manatili sa Panginoon. Tandaan natin, ano? ito po ay eskwelahan ni Jesus. Hindi po ito eskwelahan ni Father Glenn. Uh, ito po ay eskwelahan ni Jesus. Ito po ay parokya ni Jesus na kung saan kami pong mga pari ay tagapagpatuloy lamang ng misyon ng ating Panginoong Yeso Kristo. Kami po ay mga katiwala lamang sa ng ating Panginoong Yeso Kristo na sana po napakilala namin, napakita namin at naakay namin kayo patungo sa buhay pananampalataya. At yun po yung aming pong misyon. At sana manatili po tayo sa pananampalataya. Bagamat nando doon yung malayong puntahan ng binangonan, pero kahit nasaan po ako, ang binangonan ay napakalapit sa aking puso. So yun po yung pangalawa, manatili. Pangatlo, ang sabi din sa ating unang pagbasa ngayon, mahabag. Mahabag. At damang-dama ko po yan, ano? yung habag na yon, una kong nadama sa pagkahabag sa akin ng Panginoon. Ako yung kinaawaan ano? at uh, pinadaluyan ng kanyang awa at ng habag. At uh, mga kapatid, sabi nga natin, ano? ano ba yung isa pang natutunan sa binangonan? Ano yung kilala? Alam nyo, dito ko natutunan na kapag merong handaan, merong kainan, yung mga taga-binangonan, laging may dala, -dala yan, na, na plastic labo. <laughs> Bakit? Para saan yung plastic labo? Para sa, oh, kita nyo, alam na alam nyo, dito po ako natuto noon. Ano? dito po ako natuto no ano? na kahit saan pa man pumunta, naku, laging merong take out, ano? laging meron po yung ano, Sharon. No, laging meron ng pabalot, ano? na kung saan, po po natin, isang, isang uh, practice po yon na may connection ano, sa ating buhay pananampalataya. Uh, yung, yung awa at yung habag ng ating Panginoon na hindi natatapos doon sa pagpunta, sa pagdalaw, kung hindi kahit na doon sa pagpapabaon, no doon sa pagpapabalot, ano, ay ipinapakita na, sige, ibahagi mo yan sa iyong pamilya. Sige, uh, yung handa namin hindi lamang para sa atin. Kung hindi, kahit na doon sa iyong pamilya ay maranasan, matikman yung aming nilutong handa. At doon mga kapatid, yung awa at habag ng ating Panginoon ay nakikita. At damang-dama ko din po yan ano, dito sa bayan ng binangonan. Kapag ako po ay dumadalaw sa inyo pong mga tahanan, kapag ako po ay uh, nakikipamuhay po sa inyo, o kapag halimbawa po ay may nagbibigay po ng mga pagkain ano uh, at doon punong puno po ng pagpapasalamat yung aking puso sapagkat alam ko na uh, ako ay ng Panginoon pero ang ating ding paghamon doon ay hindi lamang sa aming mga pari kung hindi maipa, maipakita natin 'yan sa bawat isa sa atin tatlong bagay po yung ating pinagnilayan ngayong umaga na sana po ay uh, aking iiwan ano, sa sa inyo that ito po yung um, maging gabay din po natin ano, sa ating paglalakbay. Oo, merong katapusan, pero sabi nga natin, meron ding bagong simula. At yung bagong simula na yon ay hindi naman natatapos doon ang misyon. Nando doon din si Jesus at kasama natin si Jesus. Kapiling natin si Jesus. Sabi ni Jesus, sabi po sa ating unang pagbasa ngayon, tatlong bagay. Manalangin. Patatagin natin ang ating buhay panalangin. Manatili tayo sa ating pananampalataya at patuloy tayong mahabag sapagkat tayo ay kinahabagan at kinaawaan ng Diyos. Amen.